So, good evening, good evening, good evening, good evening sa lahat. Ayan. So, guys, ito na naman tayo. Gagawa na naman tayo ng ating mga pangpaganda. So, ang gagawin ko ngayong gabi is, ang isi-share ko sa inyo is yung collagen pearl powder mask. Ayan po siya. So, this is the product of China. Yes, from China po siya. Then, I've been using that for a year. So, maganda talaga siya sa face. Bloom talaga siya ng face at makinis siya. So, isi-share ko kung paano yung gawin. But, first and foremost, kailangan natin i-clean yung ating face. So, we are going to show you the process kung ano yung una. So, ang una natin is i-clean yung face natin ng milk deep cleansing cream. So, may honey din ito. Maganda siya. Deep cleansing honey. Ang ganda nito. So, ito yung pinakauna. So, hindi na ako naghilamos after ng kasi mag-cleansing milk tayo. So, ayan. Ilagay natin. Then, irarab. Ayan. So, irarab natin yung cleansing mask para maalis yung mga alikabok natin galing sa labas. Ayan yung cleansing milk. Ayan. Ayan yung cleansing milk. Nakaka-relax pag nag-facial, no? Ayan. So, aalisin na natin siya kasi ang susunod na yung mag-i-scrub tayo ngayon kasi this is my nag-scrub ako last time. So, ito yung pangalawang facial scrub ko. So, ayan. Tatanggalin lang natin yung cleansing milk. So, ayan yung dumi na nakikita nyo. Talagang naaalis siya. Ayan. Ayan. So, okay na. Natatanggal na natin. Next natin is yung ating facial scrub. So, mag-scrub tayo. So, sa face, yung pag-ano talaga sa face is 5 minutes lang po. Yan, 5 minutes. I-scrub natin siya for 5 minutes. So, a small amount. Then, ilagay. Ayan, so sticky. Ayan. Start. Ayan. So, scrub natin siya for 5 minutes. Makikita natin na pag na-apply natin yung scrub, the more na ini-scrub natin, nawawalan siya ng nagiging na siya, yung mga libag. Yung baka dry skin, natatanggal niya. Ayan. So, we need to scrub our face 2 times a week. Kasi to avoid dryness on the skin. Yan yung purpose niya. Kaya ako ganun.
Sa body scrub naman pag body scrub ang gagawin nyo, pwede kayo mag-scrub na twice a week. Iba kasi yung skin ng face, mas manipis yung skin sa face kaysa sa body. O, yan. Diba? Natatanggal yung mga dead skin. Ayan siya, o. Ayan. Sumasabay na siya sa mask. So, ayan. Ayan yung proper way on how to apply the mask. First is to clean your face bago i-apply yung mask para mas effective. So, ayan. Ayan na, oh. Nagbilog na siya. Bali, tanggalin na natin yung scrub. So, wipes ulit. Ayan. Yung wipes ulit natin. Ano talaga effective yung so ang doon sa may nag-comment sa akin regarding dun sa facial kung bakit daw St. Ives talaga ang ginagamit ko kasi yung St. Ives usually ang ibang facial scrub, but ako kasi trusted ko na St. Ives yung ginagamit ko ever since na nagamit ako ng facial scrub is St. Ives talaga ang ginamit ko kasi all natural ingredients siya, then hypoallergenic kasi siya. Pag natural ingredients, di ba, hypoallergenic. So, kaya, yan ang ginagamit ko lagi. Kasi pag nag-iba ako ng scrub at matapang, nagkakaroon ako ng mga butlig-butlig. So, para sure na lang sa clients at sa akin, yun na din ang ginagamit ko kasi at least pag sinabi ko sa client ko na yan ang ginagamit ko, di yun din ang gagamitin nila, di ba? Kasi trusted mo na at proven mo yung effectivity. Tsaka hindi masakit sa balat yung St. Ives kasi ang liliit, pinong-pino talaga yung granules niya, yung scrub na pino. Tsaka ang ganda sa skin. Hindi na i-irritate. Ayan. So, ayan. Okay. Wipes natin. Para yung mga residue maalis. Ayan. So, wipes natin ulit. Okay. So, ayan guys. Malinis na siya. Malinis na yung ating face. So, kailangan na natin i-apply yung facial mask na gagawin natin. So, ito siya. So, we need a mixing bowl. Ayan, ito. Pinag-mix. So, made of glass lahat siya. We need water. Ayan. Then, 2 tablespoons of honey. Then, yung ating collagen powder pearl
pearl powder siya. So, maganda siya. Show natin. So, we need to open. So, ibaba ko ng konti. Kukuha tayo. So, ganito siya. Ganito yung yan, ganito. So, isa. Dalawa. Ayan. So, tingnan natin kung ano. Then, after nito, ilalagay natin yung tatansyahin natin yung ano ng water mamaya. So, we need the honey. We put the honey. Ayan. So, we put the honey. Okay. So, we would need to mix. I-mix natin siya para bago natin siya lagyan ng kunting water. I-mix muna natin. So, pwede itong ano guys, pwede siyang lagyan ng egg. Kung gusto niyo naman na egg, lalo dun sa may mga blackheads. Pag ito ang ginamit nyo at eggs, yung egg, ang ina nyo, white egg. 'Di ba yung aalisin nyo yung egg yolk na, yung white, yun ang ibuhos nyo dito. The best to sa may mga blackheads na natatanggal niya. Once na inano mo, sumasabay na yung mga blackheads. Ayan. So, i-mix muna natin bago natin lagyan ng water na konti. Mix. Mix and mix. Ayan. So, i-mix muna natin ng maigi para walang magbibilog-bilog dyan na ano pag hindi na mix. So, we need a little amount of water. Okay. Ayan. Okay na siya guys. Okay. Ayan. Kunti pa. Kunting halo-halo. Ayan. So, ayan. Pag na-mix niya sa lahat, kasi makikita niyo naman, pag meron pa yung pag hinalo niyo nag-white, may mga white powder pa siya. I-continue na lang. Continue to mix. Ayan. So, pwede na. Ayan na, guys. Ayan. So, i-mix na natin siya. Naka-mix. Then, we need a facial brush. Ayan. So, ayan, guys. I-apply ko na. Ang lamig. Ang sarap. So, next, ang bango. Ang bango ng, mabango yung honey. Try ko mag-left hand. First time.
natin to our forehead. Tis ganda. Tis ganda. Kaya 'di ba yung mga Chinese at Korean, yung mga skin nila parang kumikinang. Kasi they are all using the collagen pearl powder twice a week. Lagi silang may ganyan para pag nakita nila nagda-dry ang skin nila, lalagyan ng ganun. So, collagen is the anti-aging ingredients of all the facial masks. Pag collagen, talagang babata ka, no? Babata ka lalo. Sumunod mo para kakapal. Kapalan natin kunti. Medyo ako. Paglipad. Ayan. So, ayan. Kasi kailangan yung sa may mga gilid-gilid ng ilong. Ay, so, tapos na natin i-apply guys yung ating mask. Then, maghihintay tayo ng 30 minutes bago ito banlawin. So, ipapakita ko naman sa inyo paano ko banlawin ito. So, balikan ko kayo. Thank you. Hello guys. So, eto na. Naka 30 minutes na ako. So, I need to wash my face. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano yung effect niya after ko na ma-wash siya ng water. So, ang i-wash ko lang nito is cold water lang, yung running water kasi malamig naman dito sa lugar namin, as in parang mayelo din ang tubig ngayon. So, I don't need any ice, solid ice para mag-running ice ako kasi super lamig ngayon dito. Kaya, I need running water only. So, balikan ko kayo after I wash my face. Hello! Eto na, tapos na siya guys. Yan. Naano ko na siya. So, hindi mo na kailangan yung maggamit ng sabon if you are going to wash your face mask. Yung mask natin. Hindi na kailangan magsabon. Ayan. So, natapos ko na guys. Patuyo-tuyuin lang ng konti. Ayan. So, dampi-dampi lang. Ayan. So, dahil gabi na ngayon, ang isusunod ko nito is yung aking night cream. So, hindi ko kailangan ngayon mag-toner kasi collagen, na siya, collagen mask. So, I need my night cream. So, ilalagay ko yung night cream ko kasi gabi ngayon. So, bukas ipapakita ko sa inyo yung morning routine ko. I-upload ko din. So, ito yung night cream ko. And this. So, ayan. Ayan yung night cream ko. Okay. Ayan. So, ito yung naman niya. So, apply na natin. 1.
Kasi gabi na. Kaya magna-night cream. Ayan. So, ayan na guys. Tapos na. Nagka-night cream na. Tapos na tayo ngayon. So, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa akin sa mga beauty tips ko at yung mga isinishare ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko sa akin at sa mga clients ko na rin. So, thank you so much guys. Abangan nyo na po ang iba pang mga susunod na revelasyon sa mga iba't ibang klase ng mask na ginagamit ko. And sana ay huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, Bicolana ako vlog guys. Yan, i-subscribe niyo ako. Thank you so much and panoorin niyo yung mga videos ko regarding dun sa facial, different kinds of facial mask dun sa beauty tips. Naka-playlist ko siya doon sa beauty tips and skincare. So, thank you so much guys. God bless you all. See you next time. Bye-bye.